Please hear this heart of mine. Hear me calling whenever you're around me. I feel different in all your arms with the way you touch me. I feel the love that lasts a lifetime. Your love so true, and I never knew that it's you I need all this time. See these tears that keep falling from my eyes, wishing that I never let you go, my baby. Take this heart, fill me with your love. Please hear these words of mine. Hear me calling whenever you're around me. I feel different in your arms. Hello, Ate. Good morning. Ayan, salamat. Good morning. Salamat sa pagpunta ulit. I never knew that it's you and me for all this time. Your love so true, and I never knew that it's you and me all this time. All this time. All this time. Pinagalitan kanina itbot ate, oh. Huwag ka daw mag-capitalize, sabi niya. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous. Wait lang, te, ha? Balik ako. In that very moment, I found the one, and my life would find its peace. So as long as I live, I love you. We'll have it, hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring, I say to the world, you're my every reason. You're all that I believe in. And with my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. We'll have it, hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white, and tonight, you look so beautiful in white.
You look so beautiful in white tonight. And if the daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Yeah, yeah. She looks so beautiful in white. So as long as I live, I love you. We'll have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Yeah, yeah. Na, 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 na. You look so beautiful in white tonight. Lady, I'm your knight in shining armor, and you have made me what I am. I am yours. My love, there's so many ways I want to say I love you. Let me hold you in my arms forevermore. You have gone and made me such a fool. I'm so lost in your love. And oh, we belong together. Won't you breathe in my soul? Lady, for so many years I thought I'd never find you. You have come into my life, made me whole. Forever, let me wait to see you each and every night. Let me hear you whisper softly in my ear. In my eyes, I see no one else but you. There's no other love like I love. And yeah, oh yes, I'll always want you near me. I've waited for you for so long. Lady, two old friends meet again, wearing older faces, talk about the places they've been. Two old sweethearts fell apart somewhere long ago. How were they to know? Someday they meet again, but never need for more than memories.
reminiscing. Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can't hold This it. time in the love will find. She's back in his life, and it feels so right. Maybe this time love won't end. Hello, my God, shout out. Back again. It's the one that they had back when they were too My young. God, shout out Gig Channel, Amber Delight, and Somehow, Pinas Artist Vlog. Mega love shoutout sa inyo guys. Friend na po kita host, sabi ni Gig Channel. Nax, thank you naman dyan. So, nang dahil dyan, ito ang aking pa-welcome sa inyo guys. another chance, and if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now they can't take hold of. She's back in his life, and it feels So rise, maybe this time, love won't end. she's smiling like she used to smile way Hi po! Thank you! Sabi niya, you're welcome! Wait lang, magpapakita na ako. Something kept them waiting for this magic moment. Maybe this time, and your love will find. Hi! Maybe now they Background lang ako po. Ayan. Sige lang. Dan, tamsak na kapin ko. Ayan. Thank you, Amber Delight. Ayan, nakita ka na ni Sis Bander's Journey. Ayan. feel so Ayan, salamat din sa nagtamsak sa premiere ko, guys. Thank you. Mamaya po yun, after, 10, 11 a.m. in the Philippines. love won't end. Ayan, magbaba lang po kayo ng bahay or just type Ilocana. Next naman, ganda niyo po, host. San banda? Thank you naman dyan. Ayan, with red lips. Yes, with red lips. Kasi kahapon is parang brown. Ngayon red naman. Can't believe I'm standing Ayan, thank you so here much 4 million in the for so many years. Ayan, if you want to connect to all my members guys, yung mga binababa ni Nightbolt, kahit wala sila dito, binababa ko silang lahat. And turned it into something good and real. I feel just like I felt in all my dreams. Ayan, nagbaba ng bahay si Gig Channel guys. There are questions hard to answer. Can't you see? Baby, tell me, how can I tell you that I love you more than life? Show me, how can I show you that I'm blinded by your light? When you touch me, I can touch you to find out the dream is true. I love to be loved by you. You're looking kinda scared right now. You're waiting for the wedding vows, but I don't know if my tongue's able to talk. Your beauty is just blinding me, like sunbeams on a summer stream, and I gotta close my eyes to protect me. Saan kita tusukin? Ayan, patamsak po ako sa Premier Lalab, sabi ni Amber. Ay, hi RGB10! Good afternoon. Ay, good evening na pala. Wow, may palipad si Single Mom Japan, no? Tell me, how can I tell Yellow! that I love you more than life? Ayan, Dan Amber. Show me, how can I show you that I'm blinded by your light? Araw-araw live, yayamanin. Wala akong magawa. Kapag, anong yayamanin ka dyan? Wala akong magawa kapag wala si Brian dito, kaya mag-live ako kasi wala akong kausap. Ayan, 5 million in the house. Thank you so much. I know they're gonna say I
our love is just heaven sent. We keep on going on and on, 'cause this is where we both belong. Salamat po, bakas po ng comment section po, pupuntahan ko kayo. Ay, hindi na ako nagbakas doon, Amber. Basta ako sa live chat. Guys, patusok naman po sa sa premiere po sa taas. Mega love shoutout sis Ho. Hi sis, Mami Eds. Thank you. Salamat sa pagdala ulit. Ayan, magbabalang po kayo ng bahay dyan or just type Ilocana. Yes, I love to be loved by you. Hi, God's Moto Vlog. Hi, Mom. Ayan, hello. Ayan, ito yung aking pa-welcome sa inyo, guys. Pababa. I don't know what's going on. Ayan, mega love shoutout idol. Sabi ni God's Moto Vlog. You're welcome. Ayan, mega love shoutout din sa iyo, God's Moto Vlog. Ayan, magbabalang po kayo ng bahay niyo dyan, guys. Magmahalan lang kayo dyan, magtusukan. On the way, RD from Amber Delight. Ayan. Yes, Kabsat, friend na kami ni tawag dito. Friend na kami ni Simple Ma'am Japan. Hello, Kabsat Cordado, 03. Ayan, nandiyan, meron ka ng brief. Nalabhan ko na kasi yung brief mo, kaya ibalik ko na. Ayan, mag-love shoutout. 7 million in the house. Guys, patusok po sa premiere po yung nakapin. Thank you, host. Baka pwede magulpi na lang din kahit din na panoorin. Host, baka pwede magulpi na lang kahit din na panoorin. Anong magulpi? Promote mo naman, ma'am. Ayan, guys, nakita nyo daw si RGB10, guys, from Canada. Ayan, mabait yan. Magaling din yan mangguraot, charot. Magaling yan magkanta. Ayan. Ang Pinoy tracker ng Canada. O, di ba? Kaya nakita nyo yan, guys. Si RGB10 Vlog. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat dyan na 7 million in the house. Ayan, kung may community po, gulpihin mo na bahay ko, host. Okay. Gugulpihin na kita nang hindi ka na makalakad pa. Ayan, ginulpi ko na yung bahay mo, God's mo to. Patansap po sa premiere ni Topax Vlog. Sabi ni, palaro ka dadiki. Palaro kat ko, hahaha. Anong ipapalaro ko, Kabsat RGB10? Yung, anong papalaro natin? Magpapa-comment picker ka ba sa mo sa channel mo para dikitan ka nila? Ayan, guys, patungsa din po sa binabani Kabsat Bordado, guys. Ayan, just type Ilocana, guys, pero yung ka is C dapat. Ayan, dan kay Topax Vlog. Guys, sa may mga community dyan, guys, pa-share ang ating live stream. Clarence J. Vlog, Dan. Ayan, magbakas lang po kayo kung unahan yung mga dinidikitan nyo, guys, ha? Magbakas kayo, tapos sa dulo ng comment, magbakas lang po kayo, lagyan nyo po ng Ilocana sa dulo. RGB10 Vlog, Dikit Kalembang Dan, from Amber.
Hi, Glenda Villasi. Ayan, thank you sa pagdalaw. So, ito ang aking pa-welcome sa'yo, kapatid. I don't know why you said goodbye. Just let me know you didn't go forever, my love. Please tell me why you make me cry. Ayan, dapat bago ka live na pag-usapan mo na, dito na naman sa live ka tatanong. PM mo na lang ako. It will go so far. Why you left me all that full apart? Come again. Ayan, PM mo ako sa inbox. My pain, and we could be lovers again. Sinong gustong umakyat, guys? RGB 10 dan sa'yo, hehehe. Thanks, host sa jacket. Ayan, lahat ng didikit, please mag-iwan kayo. Bakas, babalikan ko kayo, promise. Ayan. Guys, magbakas po kayo, tapos lagyan niyo po ng Ilocana para alam nila na galing kayo sa akin. Thank you. Glenda Villasi, Amber on the way. Sabi ni Glenda. Ayan, thank you naman dyan, guys. So far. Why you left me all that full apart? Come again, you won't release my pain, and we could be Again. Maybe today. Ayan, thank you so much. 8 million in the house. Salamat, Mami Ed sa pabigi. And love together, for I will show a place I know in Tokyo where we could be happy forever. Never knew that it would go so far. Why you left me all that apart? Come again, you won't release my pain, and we could be lovers again. Never knew that it would go. Ayan, Cheryl Ramos, dikit ka rin bangdan. Ayan, sige sabihin ko kay Lalabs. All that fell apart. Come again, you won't release my pain, and we could be lovers again. $7 million. Hello. My love has gone away Ayan, thank you so much. quietly after 100 6 million. days. This is what she has Thank you. always said. She won't stay for more than what she can repay. I can still hear her say, the
that I'm not her intended play. Walang, kahit mag-type ka ng kuripot dyan, di ba ba ni ano? Hello, Kapsat Dinis! Ayan, salamat. Good morning. How can I put Happy Monday sa'yo. the test when I thought I got the best? Until the taste of bitterness, then I regret. The still I won't detest. The love I can't forget. Ayan, patamsak daw po sa premiere nga doon na ba ni Danis, guys. Thank you. Ayan, 8 million in the house. Hello. Thanks, Kapsat. Good morning. Good morning din. Until the taste of treachery, then I regret. But still I won't detest. Who I can never get. Like Hi, Sis Debbie. Thank you. Salamat sa pabiji. Ayan, may jacket ka na ulit. Ayan, good morning. Ayan na. Agbirok ka man nga tatyawano. Danong taulo. Ayan, 8 million. Hello. Guys, may premiere po si Bander's Journey in 2 minutes, guys. Baka naman pwede natin sugulin mamaya. How can I put someone to the test when I thought I got the best? Until the taste of bitterness, then I regret. But still I won't detest the love I can't forget. Like someone who has left. How can I leave someone for the rest when I am facing the best? Until the taste of treachery, then I regret. But still I won't detest. Food I can never get. Like someone I once met. Ayan. Thank you, 9 million. How can I put someone to the test when I thought I got the best? Until the taste of bitterness, then I regret. But still I won't detest the love I can't forget. Like someone who has left. Oh, how can I leave someone? Ayan, maglagay lang po kayo ng Ilocana kapag kapag sumugod kayo ng premiere, guys. Guys, pasugod po tong premiere, guys, ni Bander's Journey. Thank you. Maglagay lang kayo ng Ilocana, guys. Ilocana na lang i-type nyo dun sa live chat. Matayak katawa Mildred, Korea. Hello, Kapsat Lorna, Sinens Vlog. Kumusta ka na, Kapsat? Ayan. Kumusta? Ayan, morning, Kapsat. Good morning, Kapsat Lorna. Ayan, may jacket ka na ulit. Nilabhan ko yung panty mo kasi. Guys, pasugod naman tayo. Ay, mali na. Doon ko naman na i-type yung ano ko. Guys, pasugod po sa premiere, guys. Magsisimula na. I think that I can show you that what we have is still worthwhile. Don't you know that love's just like
like a thread that keeps unraveling within. It ties us back together in the end. In your eyes, I can see my dreams reflections in your Ayan, thank you po sa sumugod. I found the answers to my questions in your eyes. I can see the reason why our love's alive. In your eyes, we're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love Thumbs up you. premiere, sabi ni Lorna. Ayan pa, guys. Hi, Animal Line. Hello, hello. Ayan, may jacket ka na, Sisi. And you warned me that life changed. Ayan, thank you so much sa pagdalaw. Ayan, guys, yung mga hindi pa nakaka-thumbs up dyan, ba't yan naman? Wait lang, guys. Pasugod muna tayo ng premiere, ha? Thank you. Will make us grow. Oh, even though the winds of time will change, in a world where nothing stays the same. Oh, through it all, our love will still remain. Oh, in your eyes, I can see. I can see my dreams reflections in your eyes. I found the answers to my questions in your eyes. I can see the reason why I love Ayan, guys. Hi! in your Tumigil ka dyan. Uy, RGB10, punta muna tayo sa, sa premiere. And I think I finally learned to love you more. Thanks, Animal Line, sa pagsugod. I can see the reason why I love the life. Feel it. We're drifting safely back to shore. And I think I finally learned to love you more. Ayan, may galap shoutout naman dyan. Andun na po. Thank you, sis, Mommy Eds, the boys. Ayan. Wait lang, maglapag ako mamaya. Mag-flex ako mamaya ng guys, ng mga bahay nyo. Ni mapanay, ijayhan ko tum amodala nagsublin. Nyata! Much too soon. Ayan, parang akang si Little Red Riding Hood. Ayan, thank you naman dyan. Just hang out one silly moon. Ayan, 20s. They got their love sorted. Ayan, salamat sa mga sumugod, guys. Pera kay RGB10. Ayan, mega love shoutout, 5 million. But now I understand. Shake the hands of a brand new fool. Fools fall in love just like schoolgirls, blinded by rose-colored dreams. They build their castles on wishes, with only rainbows for bees. They're making plans for the future. They should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. Ayan, natamsakan mo na siya kanina. Sige, BG, anti-Filipino may kanta.
Aday, chismis ko. Hay, lumalakyan ka nga ba, lalaki? Agi chismis ka? They're making plans for the future when they should be playing it cool. I used to laugh, but now I understand. Shake the hand of a brand new fool. There wasn't too much we missed through the tears and blood. We smile when we recall we had it all. Just a moment. Time rolls on. You closer and then they're gone. Haha, kitam no danak live mo, nagragsak ka. Sus! Nya, tagpayayam ta, ipa-comment picker ko kanya. Mano may isa? Agpa-comment picker nak ba kanya? 50 ba? Mano nga video? Mano nga video talaga? Until we had to cry. Right down to our last goodbye. It's good to see you. You've been gone for so long. Drive to Hello! Adventure Happy Life! Kumusta ka na, Sisi? Ayan, salamat sa pamamasyal mo ulit. Ayan, padikit guys, nasa Hong Kong yan. Nabigay video, ha ha ha, danak live mo, i-play mo met agamin. I-play ko nga, bagtit. Idi ka naman, nag-flex nakman ti video mo. Beautiful. Anaks naman, Adventure Happy Life. Kumusta ka na, Sisi? Ayan, nasa ano kami, nasa premiere. Wait lang. I sure could use a friend to tell me how it's going. Now it's over. Wasn't much we could do. Ayan, hello everything sa inyo dyan sa baba. Uy, Kabsat Enon Wise Man. Ayan, welcome naman sa aking live stream. Long time no see, Cherot. So, ito ang aking pa-welcome sa'yo. Sisi yung premiere mo para matusukan ng mga premiere natin dyan. May premiere din ako in 35 minutes. Alright, sabi ni Enan. It's good to see you. You've been gone for so long. Ayan, 8 million. Thank you. Wise man say
with you. Childlike stay, would it be a sin if I can't fall in love with you? Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life too. If I can fall in love with you. Ayan, nagita nga sonata, hehes. Sponsorak man di may isa nga buli kasaba, dahi pay susok na, he. Ganda ng bang, sayamanin, Nax. Bagay mo, thank you naman yan. Adventure, happy life, thank you. Ayan. Well, adat pinangailangan na sa bahay, Adi bahay na, di anak ko, kailangan nati sa nga bulig nga saba, ana, nanwise kabsat. Ayan, 7 million nagraraman. 17 million. 7 million lang pala. Like a river flows surely to the sea, darling, so it goes. Ayan, hi Rio Abukar. Ayan, Dantang Sakos. Ayan, salamat naman dyan. Ayan, hi Insan Marisa. Ayan, thank you. Ayan, itong aking pa-welcome sa'yo, Rio. Fall in love with you. Ayan, salamat sa mga pang-BG nyo dyan. 6 million. Fall in love with you. Ayan, thank you 10 million in the house. Thank you, Rio Abukal. Ayan, dahito nga mga sunata, guys. Sunata, dagijay. Awanti, forever na. Nakaslaki ni RGB10 or Jack Ibagbaga. I used to wait for you to come around. Ayan, 9 million in the house. Hello, everything. You took the only love I ever found and gave it to another. Kaya dagito nga sunata, guys. I don't want to let you go. Sunata, gajawan ti forever na nga ni RGB10 vlog. Yan. Lorna Silence Vlog. Hello, kapsat. Ibabangan ulit yung yung premiere mo para matusukan ko. I can't afford the feeling anymore.
Kapsat Sinans, pakibaba ulit yung ano mo, yung ayan. Pakibaba ulit yung premiere mo, Kapsat. Para tusukin ko kasi hindi ko natusok kanina. Na-busy sa premiere. Ayan, kung ano-ano na lang yung nilalagay ko dyan. It's funny that you chose to call today and tell me that you love Guys, may kaman, ikan nakado apart. My goodness, RGB10. While in my mind I can see. Ayan guys, dikitan nyo yung mga binababa kong mga member, maglagay lang kayo, magbakas lang kayo ng Ilocano guys. Ayan, may kalab shoutout, asan na yung premiere mo, Kapsat? Ayan, wait lang, huliin ko. Ayan, 7 million in the house. Ayan, pang 17 ako. So slow. To know that someone holds the one and all my love is for, you know, I can't afford that feeling anymore. Now I know what lonely people do, anything when I have asked them to, making love to strangers and regret. Ayan. Ko habang nag-support sa premiere. Sige lang, magandang gabi, Kapsat. Magandang gabi, Kapsat Arlene. Thank you. Sige lang, Kapsat Venus, take your time. Ayan, magdikitan lang kayo, guys. Pag hindi nyo pa natutusok, guys, magtusukan na. Ayan, hi sis family Islanders. Hello. Nagloloko pa kita tong ano. Bingo na, game na. Shoutout daw ang Family Islanders. Ayan. Binis bingo na, sabi ni Kapsat Arlene. Ayan, loading ba ako? Hindi man. Thank you sa They learn from what's left behind. Fight for something. Hindi ko alam anong nangyari. Oo, buffering ka. No, what's going on? Wala din naman naka-open na ibang browser ko. Yung isa lang.
that I don't want you to go. Oh, it's just too much, taking on the whole world all by myself. Oh, there's not enough unless I start trusting somebody else in love again. Sige lang, Kabsat. Ayan, salamat, Kabsat. Ayan, nandiyan na si Premier Queen. Thank you, sis. Bander's Journey. Ayan, 6 million in the house. It's crazy cause it's breaking up. Things can fall apart, but I know that I don't want you to go. Bander's game na, bingo na. Oh no, don't want you to go. Walang problema, sis. Kahit konti lang sumugod, ayan, okay na, at least at meron. Salamat sa pagpasugod sa aking premiere, sis. Appreciate mo. Natawang, ayan. Bander's game na, bingo na. Hi, Taraki Vlogs and Tour. Hello, Takabsat, Taraki Vlogs and Tour. Ayan, thank you naman dyan. Sili daw narinig ang Ilocana. Oo nga, sili, sabi yan. That's silly. Natawa, gusto ko magbingo. Sige, magbingo tayo kaso. WS. Walang pen. Wait lang, tignan ko nga kung available si Bingo dito sa akin. What makes us fall? Why does it all crumble at night? Since you've been gone, I can't. Ay, iba ito. Waiting for you to walk through the door. The more I think of you, the more I want to. Ayan, sabi nga sa akin, too much talking daw. Naimbagal daw mo, ma'am. Walang pinggo. Ayan, patansak daw po sa premiere ni Lorna, guys. Correct po. Ayan po. Hi, bastos ka. Madinak makapakulay. Yun no, magpakulay daw si RGB. Taraki Vlogs and Tour na Taraki Kamit lang nga rod, sabi ni Arlene kayo manggi. Wait lang, tignan ko lang si Bingo dito. So many things I don't understand. You were always there, holding my hand. If love is blind, then just give me time. I know we can start over again. But the more I think of you, the more I want to say I love you. Just hold on to me. Ayan.
BG, ayan, thank you, Mami Eds, thank you. Pakulay etan hos, ha ha ha. Awan madi ka no kabsat ita, Lorna. Hindi daw ano, ayaw daw gumana. Ayan, thank you so much sa mga andyan. Ay, hindi ko mahanap yung ano, yung apps. Ayan guys, magbaba lang po. Wen, hehe, Nataraki. Wen, Nataraki Vlogs and Tour. Ayan, Nataraki. Kano kami mo, kung nananikap sa Arlene. Hi, Kurt Jones. Hello. Thank you. Ayan guys, may papatamsak po tayo guys. Kaya yung binaba ni Kapsat Binis guys. Ayan. Ayan po, pinin ko na po yung ano niya, premiere po niya. Patamsak po. Thank you. I hear it said so much, I repeated it my sweet. Maybe I am just a fool for you. Maybe you're no angel too. Ayan, dan tamsak Kapsat. That talk is cheap when I'm alone with you. If love is blind, I'll find my way with you. 'Cause I can't see myself. Thank you, Kurt Jones. Thank you so much. Ayan, nagbaba ng bahay si Taraki. Thanks ka, Virgin pa yan. Bagong upload. Haha, nakatulog ako kagabi habang nag-e-edit. Lalags cheese dan tamsak first ako. Ayan, o. Diba? Virgin pa daw yung ano niya, guys. Yung premiere niya. Kaya, ano nyo na, tusukin nyo na habang virgin pa. No matter what they say, if I'm the one that's wrong, then let it be my mistake. If love is blind, I'll find my way with you. 'Cause I can't see myself. I'm not in love with you. Love is blind, I'll find my way with you. Ayan, Lorna Sinens, dan tamsak dikit na rin. Nagbakas ako sa isang video mo po. Sabi ni Sis Banders. Ayan. One will have matter and out in 100 years from now. Aguray tamapan ko kitain balay ni Taraki. Utaik no na Taraki. Sige kita manog pep no sasaupod no. If love is blind, I'll find my way with you. 'Cause I can't see myself not in love with you. If love is blind, I'll find. Banders Journey, haha, napatawa ako kanina. Sakto kumakain ako habang nanonood sili daw. Hinintay ko talaga yung ano niya, yung sasabihin niya sa... Kasi ba yan? Hindi ko mahanap.
it in my soul. Feel it in my soul. Never separated you and me. Broken made whole. Broken made whole. The world that tries to steal our hope tries to make. Turaki, dikit thumbs up full pack. Sabi ni Kamsat Arlene, ngayon lang narinig yung name na Ilocana. Ayan, thank you so much, 6 million. Salamat. Look into your eyes. So I'm never letting go. All my life I give to you. Love breakthrough, I'm never letting go. Never ceasing, our love grows and ever increasing. I won't let you go. Hearts of fire, through and through. Follow me, I fall. Tagat no ka di Pinas Kapsat Ilocana. Cagayan Valley. together do. Danak lang ditoy Test and Sige lang try, RGB10. love renew. Oray kung kunam lang data. Made it, we've always Cagayan been Valley Kapsat. proven true. We've always been proven true. Still the world that tries to steal our hope tries to make us numb, but our love has overcome. Ayan, thank you so much Kapsat Arlene, Kapsat Benisis, RGB10, sis Banders, and Kapsat RGB10. Ayan, Taraki Vlog, Substamsak. Nakmet 10 J Squirrel mo, Arlene. Siyak, La Union. La Union, Cagayan. Ayan, 8 million. Haha, oo, Lalos Bander, sabi niya siguro. Totoo ba to? You talk too much, sabi daw niya sa kanya. Ayan, thank you so much sa mga andyan, sa baba. Taraki, nagtaraki kay Sida. Kung na ni Kapsat Arlene. White flower ni Lani. Hello, Kapsat Lani. Babad atoy may sapon ko. Dito'y adalang kasasog Pinas. Dito'y bangir. Next, sige lang, Kapsat RG. We were made for each other. Not sure if you know this, but when we first Parang nagkuli-kulinta ba na itong mata ko dahil pupunta ako sa live ko, punta din ako sa premiere. I found the one and my life would find this in peace. So as long as I love you, we'll have it hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll share. Agkanta kamit agamin. Muli ka na ito may kagkanta. Nagkanta anak baka palapalon dakpit nakadado nga tuwad. Lumabasak lang kunak ngem nagpintas ni dayta kanta iso urayak malpas. Ganun ba? Han ka na ungtan nila kayong takinanayon ka nga ang waiti. Awan iso na kapsa. Hindi trabaho. Han na kaungtan. Haan. And with my heart, I mean every word. So as long as I live, I love you. Pakialam na ajay. You look so beautiful in white.
This day I'll cherish. You look so beautiful in white. Nagkatawa ni Kabsat Lorna. Saturday night, basta Saturday night to Monday night, wala siya. Anong favor yan, Kabsat Lorna? So beautiful in white tonight. Ayan guys, patamsak po sa premiere ni Kabsat Binis. Ayan, may premiere pala ako in 15 minutes. I hope she has your eyes. Ay, in 8 minutes kaya. You and I did. Yeah, if she falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Awan, itinaklang gamin YouTube nga, dakat katungtong ko. So ngawan pakialam na. Kanawan ni na gamin, hindi trabaho no weekends, Saturday, Sunday, Monday night. Nasa trabaho siya. Ada gamin, charity nga di tribong agta, baka naman. Mabalin ko nga nakabsat, mabalin ko makabsat Lorna si Nens. Ngam apo, taong balay palang madatao. You look so beautiful in white tonight. Adam ti grupo mi nga kasta. Adam ti grupo mi di Facebook page na ngay nga. And For Angel for a cause din. you have made me what I am. Awan pa nagayat na. Awan pa nagayat na. Nagkasag kamutan. Mangmang tedapti sardinas when nubasit abagas adda damit ag sponsor. Wow, good job Kabsat Lorna Sinens Vlog. Wan, mang tutak ko no, dati trabaho, nagpidok. Wan, nagbiro, nagtatrabaho kon malpas interview. Talang nakapokus. Ala nakapokus sa YouTube. You have gone. RTB 10, balay mo, tadikitan ka. Kung ano ni Kabsat Arlene. Awan ka no pa nagayat na ni Brian Kanyak. Tawang pakialam na. We belong together. Won't you believe in my soul? Lady, Hello, Auntie Pilipina. for so many Good evening. years I thought I'd never find you. Thank you, Kabsat Arlene, sa patamsak. Made me whole. Hello, Ninja Art Drama. Kumusta? Thank you so much. Hoy, bakit na-hide ka? Wait lang. Sorry, Ninja Art. Thank you. Sorry. Narang pindot po ako. Sorry, Ninja. Ayan, okay na. Narang pindot ako. Sorry naman dyan, Ninja Art. Hello to all here lang, sabi ni Sis. Wow, Arlene, thank you. Kaya't mo ibalay kami 10, no? One sabit na ako na ni RGB 10, no? Max naman, tirang manin nata kinagaraw mo. Oh yes, I'll always want you near me. I've waited for you for so long. Hoy, Lady, your love is the only love I need. sige, Auntie. Thank you sa pabiji. Thank you so much. Two old friends meet again.
wearing older faces. Ma'am Lorna, dinikit ka kung ano ni RGB 10. Guys, premiere po ako in 4 minutes. Two old sweethearts fell apart. Thank you sis, Mami Eds, the boys. Ayan, may premiere po ako in 4 minutes. Ayan. RGB 10, galing na ako sa bahay mo. Full pack na, sabi ni Kabsat Arlene. Ayan, nagbayad ka dito, Kabsat RGB 10. Ano? Maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now. Ayan, RGB 10, mega love shoutout, sir. Sabi ni Kabsat. Bini Santoni Channel, hello Banks, kumusta ang Banks mo dyan? Sabi ng Filipina. Love only. It's the same old feeling back again. It's the one that they had back RGB 10, napanamanin. Ha ha ha, sabi ni Auntie Filipina. But somehow, some things never change. And even time hasn't cooled the flame. It's burning even brighter than it did before. They've got another chance. And if they take it, maybe this time it'll be love and they'll find. Maybe now. Nuhan mo nga ma'am, pagbayad ni RGB 10, mapan ko singiran iso na. Ano? Kanayon nga, top travel iso na around the USC's, Kabsat Arlene. Baka madaanan na ka. Manang anya ti oras ita, sabi ni Ninja Art. 9:58 Ninja. 9:58 na Art. James Gipe, thank you for the thumbs up. Ayan, nagbaba agad ng guys, ng bahay si James. Lahat ng didikit, mag-iwan ng bakas, please, babakalikan ko kayo. Ayan. Ay, matakot ka kay Kabsat Arlene. Pag hindi mo yan balikan, may nakasingiran dito, balay mo You're welcome. Maybe this time, love only. Ayan, 2 minutes, 60 seconds. Ayan, 1 minute pa, 1 minute pa yung aking premiere. RGB 10 Los Angeles ako no lumabas ka dito iket mangidagas ka man ti marunggay. Ay Kabsat Arlene, barbara nagtubo ti marunggay ko. Intag digayem ko. Anti Pilipina naggakunak kon Connecticut kanana. Ayan, naggapu kano ti Connecticut guys ni RGB 10. Wo nadapay kina-date ni RGB 10 dito Pennsylvania nga Ayan ang Rubigaya mon. Guys, pasugod naman sa premiere ko guys. Nag-umpisa na pala ang aking premiere. Ayan, skip nyo na yung harang.
Ayan, thank you so much. Nagragsak live mo to, agad danak talaga. Will begin shortly. Ayan. Guys, pasugod naman guys sa premiere ko. Thank you. Ayun no. Thank you naman dyan, Kabsat Binis. Ayan, mega love shoutout. Loading yung cellphone ko. Ayan, thank you so much guys. Ayan, sis Cherry. Ayan, Kabsat RJ, thank you for love. Ayan, pasugod po sa premiere ko naman. Thank you. Nasa premiere ako guys. Masipag ako.
Hindi na ako nahayo. Ayan. Oo, tapos na yung hiwa. Ngayon, nag-concentrate. Ayan, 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 ayan. Thank you so much guys sa mga lahat ng kumuhimas. Ang sarap galing mo himas ate. Sana all marunong magluto. Ang sarap galing mo himas ate Ilocana, sabi ni Ninja. Himas Queen Ilocana, ang tamis siguro. Guys, maraming vitamina na yon kasi andun na lahat ng himas ko. Thank you, sis MJ.
Himas queen na si Ma'am Ilocana dan himas sa premiere mo. Actually, hindi ko sana i-premiere yon kaso wala na akong maisip na wala akong na-i-video for premiere kaya inedit ko na lang yon. Pagpasensyahan na nyo na yung may bago ka na naman name himas queen. Sige lang, Kabsat Binis, thank you. Salamat Kabsat sa sa palipad. Ayan, thank you din kay Chrissy. Thank you. Ayan, salamat sa lahat ng mga pumunta sa aking premiere, guys. Ayan, I'm sure ayaw nyo nang kainin yung aking hinimas-himas. Actually, may din ako noon, may longganisa. Gumawa din ako ng longganisa. Gamit din na yung na yon, yung karne na yon. Kasi hindi ko na binidyo yung longganisa kasi may maliit, may may mga medium size at tawang-tawa kasi ako noon eh. Lutumod mo na ako host ng hihimas din ako dito. Ate, at least may new name ka, ma'am, sabi ni Ninja. Himas queen. Thank you guys sa pagsugod. Natatawa na lang ako. Sabi ko, matatawa na lang sila dito dahil sa himas-himas ng tagal na video. Lorna, magpaturo ka kay Himas Queen kung paano. Dapat himas-himasin mo hanggang sa tumigas. Ayan, sis Cherry, ibaba mo yung mo. Sis, ibaba mo yung premiere mo dyan. Music. Next is longganisa queen naman. Ay, hindi ko na-videohan yun kasi tawang-tawa ako. Kasi sabi ko, ang taba-taba nito. Yan, mas masarap kapag mataba at medyo ganun kasi ako dun sa video kaya hindi ko na tinuloy. Kaya wala na din yung pagluluto ko dun sa kaya naputol na din yung nung naluto yung meatloaf. I know someday it'll all turn around because all my life I've been waiting for. Ayan, thank you so much 3 million in the house. 3 million ba? 2 million. Iniwan na nila ako ng dahil sa himas-himas. Magbaba ka ng bahay mo dyan, Ninja Art. About win or lose, we all lose what they're feeding. The souls of the innocent, blood-drenched pavement keep on moving, though the ones are still raging. And in this place, you may lose your way. My try you crazy, but don't let it. Ay, bawal yung video na yun. I-upload, sayang naman. Bawal yung video na yun. I-upload, sayang naman. Ate, baka nag-support din sila sa iba, sabi. Nandun din sila sa premiere ni Ethan James. Okay lang yun. Ate, naka-support din sila sa iba. Ayan, okay lang. Ayan, please support my new short video. Ayan, sige. Panoorin ko yan, Ninja Art. Wait lang. Search ko na lang kasi mawawala. Ninja Art Drama. One day. Ayun ang ganda ng thumbnail. One day is how we change, sleeping back the same. Stop with the violence, down with the pain. One day we'll all be free and proud to be under the same. Ay, insan Insan mo si kapatid. Out muna ako, Kabsat, kain muna. Sige lang, Kabsat Arlene. Thank you sa support. Hi, Scorpio 1024 CC. Hi, Cheryl. Ayan, sis Cheryl, pakibaba yung premiere mo, lalabs. Oy, baby pa palang bahay mo. Ninja Art? 600?
premiere mo, bebe? Lalabs. One day, one day, one day. All my life I've been waiting for, I've been crying for the people to say. Pwede ba ba, host? Yes, Ninja. Opo, 600 pa lang, tataas din yan soon. Next, no? Oh, tiis-tiis lang, Ninja Art Drama, ganyan din, no? Hit. Tapos ngayon, laging lagas. Ayan, guys, patamsak po sa premiere ni Lola Cheryl Abihelo, guys. Guys, patusok po. Thank you. Wait lang. Tusukin ko na yan, Lalo. How to cook tanchong fish. Ayan, nakatuslok na ako, Lalabs. Kumusta ka, aking mahal? Sana ay nasa mabuti ka. ako'y huwag mong intindihin. Nakakaraos din mga gabing mapangalawa. Ayan, guys, patusok comment po, premiere, sabi ni Lalab Cheryl. Ayan, guys. Nadaan sa Patusok po yung nakapin po sa taas. Thank you so much. malulungkot kong damdamin. Naaaliw pa rin. Thank you mga lalab, sabi ni Cheryl. Ayan, thank you. Tusok na Cheryl, sabi ni Sis Scorpio. Ayan, thank you guys. Ako'y laging ikaw, sinta. Kahit na dilat yaring mata, kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Malalim na itong gabi, malamig ang simoy ng hangin. Kung mayayakap lang. Ayan, done all, sabi ni kapatid Ninja Art Drama. Ayan, magbaba ka ng... Wait lang, ibaba ko yung bahay mo, kapatid. Wait lang. Scorpio, thank you for that good package. Hello. Thank you sis sa pagpunta ng premiere ko ha. Thank you sa pagpunta at panonood ng Himas Recipe. Kahit na dilat yaring mata, Thank you sana sa pagtiyagang nanood ng aking Himas Recipe. kahit na malayo ka'y para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Arlene Tusok lang, dating dikit, sabi ni Scorpio. Ayan, 7 million in the house. Guys, may premiere din si Kabsat Binis, guys. Wait lang, baba ko. Ay mo na ako, ate. Ingat kayo. Galingan mo sa LS mo. God bless. Thank you, Ninja Art. Thank you. Ayan, ingat ka din dyan palagi. Guys, padikit kay Sis MJ in Canada, guys. Mabait yan, guys. Supportive. Ayan, thank you so much, 5 million. Kahit na malayo
para rin kapiling ka, mahal. Kumusta ka? Panaginip. Ayan, BG lang ito. Baka maghang na naman pag nag-open ako ng isang window. Hahaha. Ayan, Dan Premier ni Binis Loves. Thank you, Lala Cheryl. Tambay lang sa'yo. Sige lang, Kapsat Binis. Take your time. Bongga bells na yung mga thumbnail mo, ha? Good job, Kapsat Binis. Malayo kay para rin kapiling ka, mahal. Ayan, welcome Loves Binis. Ayan, Binis Dan from Scorpio 1024. Kumusta ka, aking mahal? Ayan, di ba? On the spot, di ba? Malinis yung thumbnail. Tapos, alam mo na din yung size ng thumbnail, di ba? Bongga. Good job, Kapsat Binis. BG lang host, namamalansya lang ako. Sige sis, ako yung magbababa ng bahay mo. Ayan, guys, patikit kay sis MJ, guys. Unti-unting naglalaho, tanging hiling ko lang sa'yo. Nakaraan ay tanggapin, at ang ngayon ay harapin. Ang bukas mo'y darating pa, kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y payo lamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat ito'y may hangganan. Buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng puwang ang puso mong nalulumbay. Sino pa, ante? Salamat po sa Ninja Art Roma Dan from Scorpio 1024. Ayan guys, magbaba kayo ng bahay niyo dyan guys para mabalikan kayo ng mga or magbakas na lang kayo, lagyan nyo ng Ilocana. Kaya't huwag sanang damdamin, pagkat ito'y Wala, mali-mali. palamang mula sa akin, kaibigan, na sa iyo'y nagmamahal. Huwag mong sayangin ang panahon, pagkat Ito'y may hangganan. buksan mo ang pintuan, kasama ng iyong puso. Tinangay na ng hangin ang masamang panaginip, kaya't bigyan mo ng buwang ang puso mong nalulumbay. Ang isip ko'y unti-unting nawawala, nalilito. Ang tulad mo ay parang usok, unti-unting naglalaho. Ayan, Ninja Set Ramadan Supli. Ano pong gusto mong kusukin ko? Anong gusto mong kusukin ko, Scorpio?
Magkaibigan na kayo, dati-dati pa. Ninja set, ayan, dansok ni Lalab. Ito, tusukin mo, sabi ni Scorpio, ayan. Magkaibigan na kayo, dati pa ni Nanti Pilipina, or hindi pa kayo nagbayaran. It's been 1 year. Ayan, guys. Padikit kay Kapsat Binis, kay Lynn Pabo, si Donna B, Phil Ang, Mabuhay Life, si Family Islander, tapos si RG Bitin. Ayan, 7 million in the house. Oo, dati pa kaya silip na lang host. Yeah. Walang makakapigil sa aking damdamin upang ikaw ay ibigin ko ng lubos. Ayan, salamat 6 million. Dahil mahal kita, lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil mahal kita, handa kong magparaya. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. Hi, Kapsat Charby. Thank you sa pamamasyal ulit. Thank you. Sino ka man, ika'y patuloy kong mamahalin. Dahil minamahal kita, walang makakapigil sa aking damdamin. Upang ikaw ay Ibigin ko. sasabay lagi. Dahil mahal kita, lahat ng bagay ay aking makakamtan. At dahil Ayan, salamat sa pag-ibig. 5 million in the house. kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita. Sa'yo lamang liligaya. Hello, Mystery Mix. Costa CC. Ayan, salamat naman. Aking pa-welcome sa iyo. Ayan na yung bagal daw bumot Kapsat Terry. Ayan, the jacket mo. Pwede ka nang magbaba ng bahay. Kahit katumbas, nito'y kasawian. Dahil mahal kita, sa'yo lamang liligaya. At di na muling iibig pa. At dahil mahal kita, Ayan, 6 million. Daan lang po, host. Ayan, sige lang. Salamat sa pagdaan at patamsak na rin. Ayan, thank you, 6 million. kay sarap ng may minamahal. Ayan, naturjakan ka na, Scorpion 10 for tuning ka dun, bongga. Iwan lang ng bakas, guys, para mabalikan. TY, sabi ni Shari B. May pagkukulang ka, isang halik mo lang limuna. Ay sarap Nang may minamahal. Isahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang sanging sa tuwina'y naalala ka. Sa pangarap, lagi
Wala nang iibigin pang iba. Kay sarap Nang may minamahal. asahan mo, pag-ibig ko'y tunay. Ang nais ko'y laging kapiling ka. Alam mo bang tanging ligaya ka? Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang ibig. Guys, patusok po sa mga premiere, guys. Thank you. Ayan, thank you sa 4 million. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang iibigin pang iba. Sa tuwin ay naalala ka. Sa pangarap, laging kasama ka. Ikaw ang alaala sa aking pag-isa. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Wala nang iibigin pang iba. Do not forget to click subscribe. Sa pagsapit ng dilim, ako'y naghihintay pa rin. Salamat sa inyo mga lalabs. Charity, loves. Dan full pack, sabi ni Cheryl. Ayan, Charity, ayan. Cheryl, thank you, sabi ni Scorpio, 1024. Ayan, thank you so much sa 7 million in the house. Mahalaga sa akin, tulad ng ibong malaya ang pag-ibig natin. Tulad ng langit na kay sarap marating. Ang bawat tibok ng puso'y kay sarap damhin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Yan, natudyakan ko ng premiere ni Cheryl. Malapit na pala premiere na, sabi niya. Malapit na, wait lang. I-remind mo ako. Ay, Sisi ha. Sisi Cheryl, i-remind mo ako. La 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 la
la la. At ngayong Ikaw ay nagbalik sa aking piling. Buhay ng pag-ibig na kay sarap haplusin. Oh, premiere in 65 minutes. Hinahag ka ng hangin. 11:45. It's like 1 hour and 15 minutes. 1 hour and 10. Yeah. 1 hour and 5 minutes. 5 minutes. Yeah. Ang pag-ibig natin tulad ng Ayan, salamat. Filipina Country Life. 65 minutes pa lang naman. bawat tibok ng Ayan, 7 million in the house. pansin. Tulad ng himig na kay sarap awitin. Woo, la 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la. La la la. Ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Nakita nyo na ba ito kapaligiran natin? Pakunti na ang ibon, tubig ba ay maitim? At ang aso ng dagat at ilog ay nagdilim. Ang sarili Awanin nakabagahin. Nga dyan, te. ano ba ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Daing ng kalikasan ay inyong tingin. Kinabukasan ng kabataan ay ating isipin. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Balikan kita, Maya Cheryl. Sabi, Ron Vlog Dan. Ayan, mag-iwan lang po kayo at maglagay lang po kayo ng Ilocana. Thank you. Maraming may ugaling magkalat ng sigarilyo. Sumigil sa kalsada, walang pakina parang aso. Mahilig sa pagkain kung saan ang tapon. Daanan ng tubig ay may kalawang at barado. Kaya wag magtaka kung tumulan merong baha. Kaya wag mag-isip kung ang syudad merong daga. Sa pagbabago tayo sama-sama magsimula. At pagdating ng panahon tayo hindi mo kang kawawa. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ayoko man aminin, masakit ito para sa akin. Dayuhan man dito sa bayan, ilang kung tumingin. Bakit di ba natin mahalin ang sariling bayan? Di nyo ba napapansin? Tayo rin ang nahihirapan. Kalikasan, kinabukasan ng kabataan. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ilay-layla, ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Carson Dan. Ayan, inaayos ko yung LBC box ko para mapadala na. Wow, LBC. Sana all naka-LBC. Hindi ba mahal dyan sa LBC? Ilay-layla sa dilim. Ilay-layla, ilay-layla, ilalim. Ba ilay-layla, ilay-layla sa dilim.
Hello, Jezreel! Kumusta? Salamat. Nakaalala ka na naman. Hello sa lahat, sabi ni Jezreel. Let's take our time tonight, girl. Above us, all the stars are watching. There's no place I'd rather be in this world. Your eyes are where I'm lost in. Underneath the chandelier, who's dancing alone. There's no reason to hide what we're feeling inside right now. So Ha, baby, tamad let's ako just mag-YT, turn yun oh. down the lights and close the door. Oh, I love the dress, but you won't need it anymore. We won't need it. Thank you so much, guys. Thank you so much. 7 million. LBC, Balikbayan Box, tama lang. Ah. Di mo. Apay, mabising ka pa eh. Ay, amo man di Pilipinahan pa noon na mas dali Adidas nga niluto. Kaso, nagbasit ni nabate. Naku. Ayan, 8 million in the house. Hello, everything. Back and watch it fall while I kiss your neck and shoulder. Now don't be afraid to show it all. I'll be right here. Ayan, hello Putita, Filipina Country Life in America. Sabi ni Jezreel. Ayan. Yeah. Ayan, 77 million. Thank you so much. My goodness. Close the door. Oh, I love the dress, but you won't need it anymore. We won't need it no more. Let's just kiss you and naked girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me now, girl. Versace on the floor. Ooh, take it off for me now, girl. Ayan, hello sis. Ay, wala ka palang panty, sis Lynn. Sorry. Nawala pala. May para sa atin ba, Tita Pilipina? Ayan, salamat sa BG. Ninja ko lang to. Hehehe. Okay. Ayan, meron Jezreel. Ha. Ayan, salamat sis Banner's Journey sa pag-BG. Ayan, thank you. Pahinga ka na dyan, Kagasisi. Ayan, thank you 8 million. Let's just kiss it when take it off for me now, girl. Versace on the floor. Luto na ulit host buhay OFW. Sige Kamsa, take your time. Take it off for me now, girl. Versace on the floor. Dan Supli loves Filipina, sabi ni ayan, nilalab Cheryl. Ayan, thank you so much, 9 million. Lin Pabo, Lin Tate. Uy, nagsarak dagayayen, duwan. Abagtit.
Sarek. Nagsarek sila. Ang nagsarag na ganito nga bagtit ba? Now lang pala nagtamsak at dikit ha. Nagsarek yung madalawang. Ayan guys, may premiere po si Bagtit with the love share out, sabi ni Sis Lynn. Ayan, may premiere po si Binis guys, nakapin po sa taas. Tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, kung nasaan man, ito ang pangarap ko. Makuha mo ba? Hello Sisi Dan Tamsak at harang na din. Dahil lang Sisi nag-prepare sa interview ko no. Wow! Nagtatanong lang sa'yo, nagkukudiyahin mo. Hello Kamsat Heidi Lodencia. Ayan, tamsak na Kamsat. Thank you Kamsat. Ayan. Host, patamsak din ang premiere ko. Sige, sige, baba natin yan. Wait lang. Pala si Bagtit. Uy, na-miss ko sila. 2 days pa. Wait lang. Ayan, natusok na ako. Nakatusok na ako. Wait lang. What are you doing? Ayan, Ilocano, thanks Sisi. You're welcome Sis Hazel. Ayan, good luck. Ay, God bless pala, hindi pala good luck. God bless your interview. Patamsak po sa premiere po ni Sisi Lynn Pablo guys. Ayan, binaba ko din. Hey Trixie, what are you doing? That's bad. Agoy, national anthem ko yung tugtog mo host, sabi ni Lynn Pablo. Ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayo mangangarap. Ay ibabalik natin. Ayan, 9 million in the house. Hello everything. How are you to find out? Ganyan game go host. Ganyan game host. Hello sis Rizalyn MB. Pahingi ng mangga. You know, tuloy mo kanta host. Gandang game? Ay, gandang gabi siguro yon. Gandang game. Harang, sabi ni Kabsat Heidi. Ayan, thank you Kabsat Heidi. Guys, patusok din sa premiere po ni Cheryl. Thank you. Gandang gabi yan, sis. Ayan, thank you so much sa 9 million. Yahoo! Ayan, RGB 10. I'm back. Anong inulam mo, Kabsat Arlene? Anong inulam mo? Dito pa rin ako sabi ni RGB 10. Gusto nyo maglaro ng ng karera, pero WH at paharang lang ang premyo. Wait lang. Press 1 kung gustong maglaro ng WH. Ako din katatapos ko lang kumain sis. Inihaw na liempo at isang kalderong kanin kinain ko. Wow! Sarap naman yan. Nagulam kami ng ng Adidas. Adobong Adidas. Press 1 guys sa gusto ng WH maglaro. So hard to see, and that a woman like you could wait around for a man like me.
Pero emoji lang tayo ha, kasi hindi ako nakaya premium. Hanggang emoji lang tayo para marami ang sasali. All I need is you. Ayan, press 111. Ganda ng music, BG. Ayan, need ko WH at wife. Ayan, Kabsat RJ. Kabsat RJ. Ayan, ni hao, Sisi Loves. Ayan, Binibining V. Hello. Guys. Guys, tawag dito. Arlene, hanapan mo daw ng magiging asawa si RGB10. Ayan na yung magandang dilag kay si The Explorer. Palangga ako, Ibanez. Hello. Hello, everything here. Sabi ni Sis Rizalyn. Ayan, thank you. Wait lang, guys. Hanapin ko lang. Ayan, Pretty Casey. Ayan, mega love shoutout. Sabi ni RGB10, ano ang hinahanap mo sa isang babae? Ayun, no? Ayan, magsabi ka na kay Kabsat Arlene RG. Yung malandi. Taruba. Bastos. Sabi na anak ko, yung malandi daw. Bastos. Ngaubeng. Ayan, sino pa yung sasali, guys? Host video lang here, luto mod, hehehe. Thank you, Lynn, sabi ni Cheryl. Thank you, Sisi Benis Anthony. Ayan, na ako, Binibining V, ha? Nakaabang na. Guys, may premiere po si Binibining V in 2 minutes. Pass sa game, hehehe. Oo, hindi mo na need ang WH, CJ, you're right, sabi ni RGB10. Ayan, sinagot na niya, Kabsat Arjin, yung malandi daw yung hanap ni RGB10. Ayan, guys, press 1 sa gustong sumali ng ating WH, guys. Yung mas especially yung nangangailangan ng WH dyan. Nag-press din sa Pilipina. Ayan. RGB10, gusto mo ba ng maganda, masipag, mabait, bale, tatlo lahat? Ayan, thank you, Sisi. You're welcome. Ayan, thank you. Ayan. Need ko WH, sabi ni Arlen. Sige, need ko WH. Thumbs up, guwapa, naka-LS pala. Kailan pa out na ako sa work in 6 minutes. Oh, kanina pa, Kuya Ching. Hi, Sobless TV. Shoutout, Kuya Ching. Shoutout. Ayan. Chararat. Arlen, simple lang, sabi ni RGB10, no? Ayan, Sobless TV. Hello. Blessings po, sabi ni Sobless TV. May banana ako dito, Kuya Ching. Kaso
Banana ang gusto mo? Ano, fresh banana lang ang meron ako, Kuya Ching. Ayan, hello everything. Wait lang guys. Ayan, 14 million in the house. Ayan, sino pa yung sasali dyan? Press 1 guys. WH. 10 WH guys, 10 hours. 10 watch hours, balyas. 10, punta muna ako kay Casey bago out. Mr. Ching, gusto mo ba ng banana Q? Sabi ni Kabsat. Guys, pasugod po sa premiere ni guys, ni Casey guys. Ayan. Sasali din si Bless. Ilagay ko na lang Bless yung pangalan mo dito, ha? Blessed. Ayan, Arling kayo manggilalabs, bibingkanid ko, ha? Ay, gagawa ako sun ng steamed tupig ulit at saka grilled tupig. Agyaman ako sa jacket. Awan amyanan amyanan. Anyaman na ga. Awan anyaman na Kabsat. Punta muna ako kay Casey. Sige, punta muna tayo dun bago tayo maglaro. Hey, Trixie, what are you doing? Ayan, salamat sa 9 million. Pag-ibig mo sa'yo lang. Ayan, thank you 8 million.
Ayan, harang, sabi ni... Ayan, thank you guys sa mga sumugod. Dan Prim, Yahoo! Kapsat Bordado, hello! Ayan, thanks Sisi sa mga pumunta. Ayan, you're welcome Casey, Binibining B, ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Sherry B, guys. Ayan, 13 million in the house. Ayan, Kabsat! Uy, Kabsat paring Kalawete. Salamat sa pagpasyal mo sa akin. Ayan, thank you, Kabsat. Ayan, patusok po sa premiere ni Sisi Cheryl, guys. Ayan, tamsak na gandang Ilocana sa Amerika. Ayun, no? Uy, for the first time, Jumong. Thank you naman dyan, Jumong. Thank you, Jumong. Nandun ako sa Pinoy Henyo mo kahapon. Uy, salamat naman dyan sa palipad mo. Kapsat pa rin Kalawete. Salamat sa palipad. Ito yung aking pa-welcome sa'yo. Ito yung aking pa-welcome. Ito yung aking pating. Ayan, no problem, Kapsat. No problem, Kapsat Jumong. Haring V, no problem. Tinitis lang kita. Ayan, thank you, paring Kalawete. My advocacy is to teach everyone, every each of one and everyone to. Ayan yun, no. Salamat, babe. Panders sa'yo, sis. Congrats. Ayan, Arlene, ang kayo manggi. Ayan, guys, press 1 sa gustong maglaro ng WH. 10 hours po ito. Press 1. Para makopy ko po. Makopy-paste ko. Ayan, salamat dyan, Kabsat, kapatid, paring Kalawete. Sa iyong blessings. Asan ka ngayon, Kabsat, paring Kalawete? San ka banda? Wait lang, ha. Jumong Kaltas, abayangan mo ulit premiere ko bukas, ha. Ayan. Si Cheryl. Ayan, WH at saka paharang ito, guys, ha. Las Vegas. Ay, Las Vegas. Nagadayo na, Kabsat. Kakamove ko lang last week from Chicago. Wala siya. Nandun siya sa Kabsat. Andun siya sa premiere siguro. Ayan guys, patusok po sa papdikit po sa ating super chatter, nakapin po. Ayan, okay na ba to? Punta ako sa Las Vegas sa August, Arlene. O yun o. Magkita kayo dyan. O, meet up kayong mga vlogger. Oy, thank you naman dyan. Oy, Jubong. Thank you dyan, Jumong. Thank you. Ito yung aking Paraang araw lang siya na monetize. Ayan. Ang daming tao sa LS niya kahapon. Kaso mahina ako sa Pinoy Henyo nakikinig lang ako.
Arlene, sure silipin mo ako sa Win Hotel. Ayan, Kabsat Bordado, sali ka ba dito? Aubrey Miles, Arlene, kayo manggi, ganyan talaga kapag magaganda is Nabera. Ayan, thank you naman dyan. Ate Ganda, Banders Journey, dapat may shoutout ako kay Ganda Carly, dapat Kuya Poging Jumong Kaltas, hahaha. Ayan, thank you guys. Ayan guys, eto lang ba yung sasali guys? O isali ko kayo tapos kapag hindi kayo makapresent, kaliwete. Kapag hindi makapresent, new game ulit. Casey, Jumong, Bordado. Kabsat Bordado, sali ka ba dito? Bebe Casey, artistahin no, yun no, yaho, paring kalawete, dikitan kita after ng palaro kasi baka manalo ako. Bakit ang tagal? Atat naman tong si RGB. Sige, simulan ko na. 3 minutes na lang, 3 minutes. Ayan. Alisin ko muna tong sound ko. Ayan, para marinig. Start! Ready na. Ready. Oh, ayan na. Late ako. Late ako. Welcome, Ilocana. Ayan, salamat 12 million. Naduling ako, sabi ni Sobless TV. Haha, yun no, Banders Journey. Sige, waiting kay Bebe Carly. Ayan. Uy, takbo na. Iwas ka pa, bakas paring kalawete para mabalikan kita. Nag-refresh na ako, Ilocana. Late sounds ko. Nakita mo ba yung aking pa-thank you sa'yo, Jumong? Ayun, ganda ng emoji ko, my heart, sabi ni Kabsat. Ayan. Cheryl, Tamsak Pulpak. Yes, welcome naman dyan. Hahaha. Yes, na thank you kita kanina. Ayan, yes, akin, Angel, hahaha. Ano na, Arlene, ano na ang advocacy mo? Saan na yung listahan ko? Mamaya na. Thank you, mga lalab. Sabi ni Jumong, each and everyone pa lang ang naisip ko, isipin ko pa yung dugtong. Bingo na tapos ako maglinis. Yun lang. Saan ba sino magpapalaro ng bingo?
Ayan, ang nanalo po ay si Jumong. Ay, naku. Ayan, si Jumong, guys. Jumong ang nanalo. Go. Ayan, nandyan si Jumong, guys. Congratulations. Ano, kanino mo ito? Di-donate, Jumong. 10 watch hours. Congratulations, Jumong. Jumong pa talaga nanalo eh. Present. Haha, ayun no. Jumong nanalo ka na, sabi ni Sherry. Bakit hindi ko? Ayan, Control S. Ayan, may hahabol pang sasali. Congrats kapatid, akala ko paharang. Oo, paharang. Malay mo kung gusto niya i-donate sa may nangangailangan. Eto, paharang ito, Jumong, o i-donate mo. O, paharang na lang, paharang. Paharang, ko na lang sa'yo. I-post ko sa community or game ulit tayo, guys. Game para makarami. Sa akin daw. Game ulit tayo para makarami. Ayan. Shuffle. Start na ako ulit. Oh, kay Bebe, Casey na lang. Sige. Labs, Casey, the Explorer, dan full pack ticket. Sige. Noted, kapsa. Go! Ayan! Congrats kapatid! Ayan, 9 million in the house! Bander's Journey, bigyan mo Candy si Baby Carly para maganda pag-shoutout sa akin. May katay pa! Yun o! May katay pa! May katay pa daw. Ayan, Kapsat Jumong, si RGB10 from Canada din yan. Pero lagi yan dito sa lagi sa US. Nag-around the world. Jumong Kalta, sa hirap na hirap mabanggit ng name. Sili nga daw yung sinabi ko ang Ilocana. Sino taga Canada, Ilocana? Si RGB10. Ayan, Auntie Filipina. Thank you. Jumong, gusto mo niya ng chocolate dyan sa Canada. Oh, yun o. Ayan, talo na naman. Ayan, si Casey na lang. Ay, pinakyaw na nila. Ayan, si Casey ang nanalo. Casey.
iano ko to, 10 hours para mabilis tapos. Ayan, dalawang 10 hours na. Ayun the WX uli. Ayan. Guys, patusok po sa premiere ni Cheryl, guys. In 35, in 34 minutes yung premiere niya. Congrats, Casey! Ayan, may 20 watch hours ka na. Hanggang emoji lang tayo, guys, kasi hindi ako naka-premium. So, hanggang emoji lang tayo. Ayan. Set na ba? Okay na ba? I-shuffle ko lang tong character niya, guys. Ayan, start ulit. Yung kaltas yung totoo kasi padadalhan ko din si mami ng chocolate galing dito sa amin, sabi niya. Di ba? Sige, message mo sa akin, address niyo, ate ganda. O yun Iba talaga. Ayan, si Jumong lang ang sakalam. Jumong kaltas sakalam. Ayan. 10 million in the house. Hello. Banders Johnny, Obo ba? Para maganda shoutout sa akin ni Bebe Carly. Hindi lang shoutout. Magte-thank you na siya. Kasi i-unbox niya yung chocolate na ibibigay mo. Oy, Kapsat Arlene, tignan mo, naging green na yung mo. Palunch muna tayo sa mga amo, sabi ni Adventure. Ayan. Sige lang, Adventure. Happy life. Thank you. Cheryl Obihelo, dating dikit dan premiere, sabi ni Heidi. What do you want, Trixie? You can jump here. Huh? You want to go out? Wait lang, guys, palabasin ko lang si Trixie. Guys, may nakagawa na ba ng banana challenge sa inyo? Wala pa akong nagagawa. Nagje-jebs ka ba dyan, Arlene? Oo, wala na si Arlene. Nag-jebs na sana. Tumae na ata si Arlene. Ate, Banders Journey, kahit ano ba chocolate gusto niyan? Labas ipin, sabi ni So Blessed TV. Ayan, 11 million in the house. Hello. Thank you, Heidi. Balikan kita maya. You're welcome, Cheryl Cici. Ayan. Ayan, Yahoo! May galap shoutout RGB10. Ayan, taga-Canada si RGB10, Jumong. Ayan, magpakilala ka dyan, RG. Oo, lahat basta sweets gusto niya. Nadjejebs ako. Salamat, sabi ni Adventure Happy Life. Ayan, guys. Nasya-shoutout ka na ni Carly, pinagpadalhan ng chocolate Jumong. Ayan, may nanalo na ulit. Uy, bilangan natin si Banks. Yellow Banks. Yellow V, asan ka na? Yellow V. Oy. Ano to? Game ulit? Ayan guys, patamsak po sa premiere niya. Ay, Bokya si Kapsat Banks. Bokya. Si Ate Ganda, Banders Journey, ha.
Guys, pa-thumbs up daw po sa premiere ni Adventure Happy Life. Thank you. Ang ingay. Wait lang. Magtusok lang ako ng premiere. Ayan. Dan, natusok ko na Adventure Happy Life. Ayan, 12 million in the house. Hello, everything. Ayan, i-shoutout ko kayo. Sa next video na ma-short, i-shoutout nyo yung mga dun sa sa dulo ng video para medyo humaba yung premiere. Okay, game ulit tayo, guys. Game. Meron pa ba yung mga iba dito? Wait lang. Andyan pa ba si Kabsat Bordado? Parang wala na ata. Alisin na natin yung mga iba, guys, para mas maganda. Para yung mga present lang yung natin dito. Ibasa ko tong sino yung andito. Si Bander's Journey, si Arlene, RGB10, Heidi, Filipina, Casey, Bless, Cheryl, Jumong, Calawete, Binis Bordado. Andyan ba si Kabsat Bordado? Parang wala na. Kabsat Binis, andyan ka pa ba? Wala. Hindi na niya kailangan ni Kabsat Binis ng ng WH. So, alisin na natin, ako na bahala sa harang niya. Yeah. Game ulit. Ay, sorry, Adventure Happy Life hindi na nahabol. Sa susunod, isali kita. Sorry. Nakalimutan ko, andyan ka pala. Premiere in 6 minutes. Oo, wala ka dyan. Wala ka dyan, Adventure Happy Life. Late ka nagsabi, nakalimutan ko din. Sorry, next. Malapit lang yan, mabilis lang yan. Mabilis lang matapos yan.
May nanalo ulit. Wait lang. Nag-loading. Anti-Pilipina! Filipina Country Life, say present. Ayan, nandyan siya, nag-BG. Ayan, nakita ko siya. Ayan, congratulations, Anti-Pilipina. Ayan, paharang. Sige pa, join ako, sabi ni ano. Thank you. Sige, join ko kayo dito sa susunod. Congrats, sabi ni ano. Donate niya sa akin, thank you. Ayan, i-donate. Ano? Andito ba kayo lahat? Kasi nandun sila sa premiere ni ni Kuya. Ay, lagot. Asan na yun? Andun sila sa premiere ni Kuya Marvin. Saan na yung playlist? Na-delete ko yung playlist. Mag-scroll. Wait lang guys ha. Wait lang. Thank you, Cubs. Thank you. Wait lang kasi nag-loading tong Facebook. Hindi ko makita na yung Cubs, nasa'yo ba yung playlist? Pasend ako, Cubs. Na-edit ko yung playlist na piniplay ko dito, yung premiere. Ayan. Nag-loading tuloy itong Facebook na to. Wait lang guys ha, wait. Wait lang guys ha, wait. Ayan, hello Kabsat, Mrs. Wang World. Good morning Kabsat. Yes, dito pa din. Mrs. Wang World, thank you Kabsat, thank you. Ayan, ako na bahala sa paharang ni Kalawete. Kasi nag-ano na. Adventure. Isali ka dito, Kabsat, Mrs. Wang World. Mrs. Wang. Ayan, sino pa ba yung sasali dyan? Mrs. Wang World, mega love share out, sabi ni. Sino nangangailangan para i-donate ko? Ayun i-donate mo daw kay RGB10. Anong name ni Premier? Marvin Gasco yun Kabsat. Kabsat Marvin Gasco yun. Marvin Gasco. Okay lang yan, Kabsat Cheryl.
Nandun na ako nakaabang sa premiere mo, Kapsa. Sisi. Ayan, hello. Sabi ni Mrs. Ayan. Nandun sila sa premiere. Mega love shoutout. Wait lang. Nandun sila kay Nandun sila dito, oh. Mag-Ilocana na lang kayo doon kapag pupunta kayo, guys. Ito yung link ko. Ayan, present, Filipina Country Life, pahingi po, salamat. Oh, ayan daw, si Heidi daw. Anti-Pilipina, si Heidi daw. Pawala signal ko dito, host. Baka manalo ako, ha? Saan na yung listahan ko? Kay Casey is... Pangalawang beses na to nanganalo si Casey sa mga palaro ko. Hi, boss, Mr. Ching, sabi ni RGB10. Ayan, 6 million in the house. Hello. Sakit ng lalamunan. Hi, boss, Mr. Pa, wala signal. Hi, D. Ayan. Hey, D. Banders. Ayan. Where I hurt you. Hurt me too. You must forget me too. Wait lang guys ha, hintayin ko. Okay, donate ko na lang kay RGB10 kung need mo talaga ng WH ha. Hindi na niya need ng WH. Donate mo na lang kay Heidi. Ako na bahala sa harang ni RGB10. Ayan. Every time you look your hand. To forget is to forgive. You must forgive me too. Where I used to be. Sige. Si Heidi ang unang nagsabi. Ako na bahala kay Kabs at RGB10. Ayan, wait lang guys ha. Tapusin lang yung premiere tapos magumpisa. Kasi andun yung mga iba.
Thank you, si Cheryl. Guys, may premiere po si Kabsat Cheryl. Ayan, 3 minutes na lang. Sila love Cheryl. Ayan, nandyan pa si CCMJs. Oh, hindi ka pa natutulog, Sisi? Ayan, 7 million in the house. Oy, magti 3 hours na pala ako. Ay, bongga. Na-time out ako dun. Mahirap yon kasi walang jacket. Ayan, sorry, Sisi. Thank you po, Pilipina. Ayan. May 10 hours playlist ka, Heidi? Maybe this time, down the love. May playlist ka na 10 hours? She's right in this love. Maybe so right. Maybe this time, the water. Start na ganda, sis. Hehe. Meron, Kabsat. Anong title ng playlist mo, Heidi? Ayan, start na daw. Ay, 4 million na lang tayo. Oh. Hi, 7 million in the house. 4 million lang natira. Ayan, 6 million. Thank you. Thank you sa BG Kabsat ha. SJ Lodencia Kabsat. Ayan, naka-play ko na ngayon. Play ko na. Hala ka! Thank you naman dyan, Kabsat. Dami ko ng sa'yo ah. Paharang ako ulit Ayan, yun ang aking pa-thank you sa'yo, Sisi, Mrs. Wang. Ayan, thank you talaga. Ayan, Insan, thank you. Maybe this time. Sige, start ko na ito. Baba ko lang yung premiere. Alam, may susunod na mag-premiere, guys. Guys, pasugod po sa premiere ni Cheryl, guys. Premiere na. Mabait ito. Very supportive. Kanina pa yan nagpupunta sa mga premiere. Anong inulam mo, Insan? Sige, Kabsat, para ipin ko, Kabsat, Mrs. Wang. Sige, wait lang. Ako na lang magbaba. Ako na lang magbaba, Kabsat, para mag-highlight siya. May isang tuwad. Sisi, may isang tuwad.
Oo. Friend ko sa Facebook. Iwan lang po ng bakas. Kilala ko yan si sis. Manok sa Steam. Guys, pasugod po kay ano guys? Kay Sisi Cheryl. Ayan, Reyna V. Hello. Wait lang. Uy, gumala si Peke dito. Yes, gumalas. Sinong Peke? Uy, gumala si Peke dito. Sinong Peke? Sinong Peke, ano? Reyna V. Si Kalawete. Ah, yes. Yes, dumalaw siya kanina. Nagpalipad siya ng 2. Wow, sana all. Oy, may blessing naman. O, di ba? Thank you naman. Guys, may premiere po ni si Cheryl, guys. Baka gusto nyo pong puntahan. Wait lang guys ha, nasa premiere. Hello, Sasha Sisi, bakit gising ka pa? Bakit gising ka pa? Uy, Berichon, sorry, andyan ka pala. Nilamok ako, nilamok. Nilamok ka. Ayan, shoutout sa napakaganda sexy naming ma'am. Sinong, asan ka na naman? Asan ka na naman na LS? Reyna V. Nasa kay Marot ako, kay Marot. Kay Marot ka? Ah, O, pakilala mo ako dyan sa mga Kemarote mo. Sino mo? sige, sige. Kilala kita. Ano ko? Pumarap pa talaga ng pagsubo ko. Si Madam G nakanganga na ako. Nakadikit naman yung mga Kemarot sa'yo. Bigyan na nga kayo, ayaw nyo pa. Nakadikit ba? Nung pumunta sila sa premiere ko? Oo. Letter din, tapos. Manalo nga si PK doon, di ba? Kakaahon lang o in. Oo. Kaya, Ilocano pala si PK.
Ha? Ilocano pala si PK. Oh. Bait yun? Oh. Nasa Las Vegas pala siya. Nakaakyat ka din sa Kemarot? Halos Kemarut sa sa US, halos Kemarut. Oh. Konti lang nasa Pinas. Kami lang ni Team C. Hmm. Tsaka ni Rosel, ni Emmy, hindi. Oh, konti lang pala, kami lang pala nila Julia May CV. Julia Kemarut Messi, yan. di ba members mo yun? Kemarut yan. Oo, pakilala mo para maging Kemarut. Maging Kemarut ka dyan. Para maging Kemarut din ako. Lalo na kapag parehas kami ng oras, oh wow, bongga bells. Madam G, yung noodles na... Nakataas ka ba? Nandun ka pa sa kanila? Nasa taas ka ba sa kanila? Minsan kasi yung pinaka-noodles sa... Hindi, nasa taas. Naglalaro ako ng bingo. Tingnan mo. Pakita ko. Nasa taas ka pala, kaya naririnig ko, baliw ka. Madam G, baka sa isang araw... Hindi, wala ako sa taas. Saka ako magluluto nun. Oh, kala ko nasa taas ka. Naglalaro ako. Ngayon nga ako natakam, magtatanong pa kung kailan daw magluluto. Naglalaro ako. Sabihin mo, shout out daw, sabihin mo. Paano ba to? Hindi, wala ako sa taas. Nasa baba ako. Pa-shoutout na lang para marinig mo. Shoutout ako. Oo, sige. Oh, Mami Ana, may kalap shoutout po, Mami Ana. Mami Ana, may premiere ka po? Wait lang, Kapsat Arlene ha. Tapusin ko lang yung premiere ni kay Lalabs Cheryl. Pauwi ka na, May. Ano, Mami Ana, December pa po, Mami. Bago ko ituloy itong ating palaro. Oy, Makita tayo, hello. Mami Ana, ha? Arlene, kayo, Ma'am Bin. Madalag shoutout. Hindi ba, Kapsat? Hindi pa si dalawang beses si Casey kasi dinonate ni Jumo. Tapos, dinonate ni Auntie Pilipina. Pauwi ka na, May. Ayan. Naniwala tuloy si Mami Una sa'yo. Pauwi ka na talaga ka, Madam Gina, December. Hindi mo magsisinungaling. Parang ang saya-saya dyan ah. Para silang nag-aaway. Oo, ganyan ka naman. Oo, masaya talaga sa Kemarut. Nagpaalam ka Maingay. O, tingnan. Bakit is lawyer? Ate. Bakit ka pinapayagan? Bakit mo nagkakasama na? Baka mapalo tayo nito. Nagpa-shoutout na ako sa'yo. Pakinggan mo. Wala, Sige. Tapos hinaan mo mamaya kapag naka-shout Wala, out. oo. Hindi naman siya Sige. magpapa-inject. Tapos hindi ka makakauwi, no? Hanggang wala kang injection. Ayan, mamaya yung Carrera guys ha, nasa premiere kasi sila. Ngayon, June, mga magpabaksin ako. Kapag hindi ka, Wait lang. Venezuela. Madam, Mami Ona, pupuntahan kita. Hello to you and mega love shout out Ilocana sa America. Shout out po sa'yo. Bakit hindi siya nagko-comment? Asan siya? Bakit hindi ka daw nagko-comment? Ayan. Okay. Ano na tayo? Ayan, letter F. Sino yung naka-NS? Si Team Cervantes? Si Team Cervantes ba? Hindi, si Madam G, Madam Gladipul. Ay, si Madam Gladipul. Ayan, malayo. Ang ingay. Thank you. Malayo sa katotohanan. ayan letter Q, rin mo. Pinakambahin na guys, pag kayo na nananginig dyan. Ang dadar na dyan, ako. Nako. Uy, andyan pala si PK, oh. Ayun, Madam PK ha, tipaklong ka talaga ha. Ayan, letter O. 2021. Maunahan pa. Yan na natin. Naririnig ni PK na Yan, nagdar na nga. nandito ako. Ang tanig. Madam Jimmy, nagdar na na. America, mega love shout out po. Una, nagdar na si Ayan. Dinig mo? Oo. My live stream. Alam mo, mabatuloy si Mars. Madam G, dar na si Ayan, oh. Nagutom naman ako, sabi. Ayan, parang Karagete Kapsat. Hello.
Ay, I love you yung kay Ayan. Yay, una ang kuya, nauna nga siya. Di miyaw, unahan mo si Tayan. Andito din siya. Basahin mo yung comment. Asan ba? Donate daw yan sa Karing akin. Kaliwete. Teka lang. Ayan, si Ayan ang nanalo. Ayan, thank you Nakalive naman. ka po ba? Patamsakan natin. Ay, nakalive nga siya. Teka, ano natin siya guys, no? Yun na si Madam G? Ay, si Madam G. Si Mami Ana? Hindi. Ay, Ikaw naman, hysterical ko. Akal ko kaya inaantay na mag-release si Mami Ona. Lagi ko yung sinisidip. Ba't hindi siya nag-release? Promise. Mamaya daw magla-live siya. Ilocana sa America Kapsat. Ayan. Guys, i-rate muna natin to at meron na ako ng Ayan. Pag-rate nga po ito, mga langga. Hoy, raid ka. I-raid ka. Ayan, Ilocana Sabi ni- sa America. Sabi ni parang Kalawet Kamsat. Ng Madam G, Madam Gladys. Ayan na, ayan na. Oo nga, sinisilip. Minsan nga, nag-usap kami ni Bedes Maranan. Sabi niya, Mami Ona, no? Ilocana sa America, noted po ng oras. Ayan, din na po. Mga may, gamit ka ninja, kapsat, makalive ka. Oo, bawal nga yan. Oh, gamit ka daw, ninja. Dito ako sa taas na Ilocano. Ikaw talaga si Tito B. Kay Marot ka. Guys, pa-rin po si Ilocana Clarence J. Vlog. Love shout out. Ayan, tapos na po. Ayan siya yun. Read ko muna bago ko bumaba. Read. Ang tingin. Batay, batay. Andiyan na mga carrot mo. Hello, Madam G. Mega love shout out. Team C, paring Kaliwete. Maylin Ayan. Gonsalvo. Thank you, Ian. Mary Ann Ona. Mary Ayan, Ann Sir Ona. Valdez. Ayan. Ang dami. Ang dami. Niyaya mo ko dito. Palista? Hindi, Ano bawal ba? yan. Palista ka? Palista ka, Lai? Ayan, Team Cervantes. Anong palista mo? WS ito. Gawa nung may trabaho ako. 0947. Palista ka, Lai? Palista? Deyom, hello. Talista daw sa atin. Seryo, mega love shout out, Seryo. Salamat. Salamat, Seryo. Thank you. Mary Ann. Busog ko lang eh. Ayan. Team Kemarot, Team Kamarit. Thank you. Ayan. Wala sutsyo na ako. Wala sutsyo na sa atin. May trabaho na. Kakain mo na ako. Palista daw, sabi ni Mary Ann. Gosh. Kaya tatamsakan ko muna itong pinarinig mo. Wala Si pa Pike. Ibababa ko si JJ. Oy, tipaklong ka talaga, Pike, ah. Ayan. I love ko dyan. Nene Tapangan, mega love Wala shout ako out, ng puntahan sis. sa JJ Bidan niya. Christine May Marcos, mega love shout out. Ano daw, sabi ni Auntie Filipina. Ano ba yan? Starring ka dun, sabi ni Auntie Filipina. Oy, Kaloka. ay, kay ano yon kay Madam Gladys Paul. Sino nag-LS sa kabila? Ha, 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 sabi. Buhay na buhay pa rin. Sana na mga nagkakain sa akin. Buhay pa ako. Sino yung umakyat doon? Nasa harang pa ako. What's up, guys? Dito muna ako, makilaro muna ako ng bingo dito. Sige, i-mute mo muna. I-mute mo muna. Sige. Baka mapalo tayo dito, lagot tayo. Ayan, nakamute na. Sige. Nagpintas nga Ilocana. Ayan, Christine, hello. Kuratong naman tong dalawa. Anong kuratong? Thank you so much, Lalam House, at sa inyo, guys. Sabi ni Cheryl. Ayan, Family Islanders, Ricardo Lalam. Biong. Ricardo Biong.
Ay, Ricardo! Paricol, salamat. Salamat sa parade. Christine, ayan, Mary Ann, ayan, thank you. Salamat sa pag-grade nyo. Ricardo Biong, ayan, thank you. Sino pa ba? Matutulog na ako, guwapa. Thank you, Auntie Filipina. Thank you, love you. Good night. Ayan, guys, game na ba? For WH, guys. WH, game na ba kayo? Game na. Yung gamit niya. Casey, hello. Sabi ni Sis Family Islander. Ayan. Iba na naman yung binabani na ito. Hindi ko pa. Uy, wala. Ang tawag dito. Ano ito? Nalitmutan ko na yung sasabihin ko. Ayan, sige. Hello, JJ. Guys, last game na tong watch hours natin, guys. Lipat tayo sa bingo. Sige, last game tayo, guys. Dito, last game. Press 1 sa gustong sumali Lipat nito, ka sa guys. bingo. Lipat tayo sa bingo. Family Islanders, ilagay ko dito. Sabi ni Sergio, game na daw. Oy, Sergio tipaklong ka talaga ha. Tipaklong ka. Rena B, Ratatat. Sergio, watch hours lang ito, ha? Watch hours. Wait lang. Hello, Sergio. Hello, JJ. 10 watch hour ito, Sergio, ha? 10 watch hours kapag manalo ka. Rena B, Ratatat. Sabi ni Family Islanders. Ratatat, Madam D. Uy, asan na yung mga maglalaro? Parang wala na sila. Wala na, bumalik dito. Nagbingo kami nagbingo. Hindi, yung Ayan mga na, dati. nagbingo. Yung mga dati na nagsinali ko. Okay, Ayan, dito paano na. ba to? Game na to. Last Ayan, game ko na to. nagbingo kami. Ayan. Uy! May new member. Oy, sino? Oy, Ricardo Biong. Salamat, oy. Thank Wait lang, you, i-post ko Ricardo. muna yan. Hi, Ricardo Biong. Hello. Kemerot, Ricardo Biong. Thank you. Oh. Ayan. Sergio. Thank you, Kimarot Ricardo. Uy, pogi. Kulot ang buhok mo din, kagaya ko. Oh, gwapo yan. Gwapo yan si Ricardo. Oy, Ricardo, malapit ka na mabingo sa kabila. Ayan, iha-hire mo na naman ba ako sa Sunday? Sa sa palaro mo? Oh, Na pwede. moderator. pero baka si Brian andyan. Sunday, si wala. Brian. Sunday? Ay, wala. Baka, Sunday next week or next week? Di ba? Oh, Sunday next week. Ay, hindi ako makapunta, bebe. Review ako sa interview. Malayo pa daw. Malayo pa, hindi ka pa bumingo. Ayan, gwapo at saka mayaman yan. Dikitan nyo yan. Sabi ni Sergio, oh. Next naman, sana all mayaman. Mabait yan, mabait. Parati ko yung nakakasama sa kay Madam G at saka kay Kim C. Pati kay Maylin. at Ganito saka ba yung Des. kay Madam G talaga? Asan si Madam G ngayon? Naka-live siya. Yung Hindi, nagpa-raid, yun siya. asan siyang bansa? Nakalimutan ko kung Saudi ba yun? Parang sa Saudi ata yun. Saudi ata. Hindi lang ako masyadong sure. Pero parang gano'n naman. Saudi. Ayan, ha. Ituloy ko na to, guys, ha. Ay, hindi ko na ilagay si Rica. Allah. Oh, totoo naman talaga, Ricardo. Gwapo ka naman Hindi ka Kita ko sa mo, sa mga videos mo. 'Di ba, Sergio? Gwapo siya. Oy,
Ala, hindi ko nasali si ano dito. Hindi ko nasali si Ricardo. Ay, magpe-play na lang ako sa'yo, ano. Paharang na lang ako, Ricardo. Hindi pa yan, ano, Ay, parang, anong nangyari dito? parang, Si Ricardo may Tulungan join mo button siya. na siya eh. tulungan mo siya sa ano niya. Sa kanyang, May tawag join niya. button na si Ricardo. May join button na siya. Oo. Salin. Lalakihin. Ibaba ko yan sa ano. Sa Saturday. Tulungan mo ako, baka makalimutan ko. Uy, ang dami mo ng video, Ricardo, ha? Yung Ay, alay. Ricardo, ikaw pala yung ano, pinuntahan ko kanina. Umaga. Nakalimutan ko tuloy. Ikaw yung Oo, muna pinuntahan na yan ko. si Ricardo. Paharang na lang ako, Ricardo, ha? Magpaharang na lang ako. Pinuntahan ko kanina yung ano, umaga, sabi ni Madam G doon sa GC. Ikaw pala yun, nakalimutan ko. Anyari dito? Ay, nako. Ilagay ko kayo sa night boat bukas. Ayusin ko yung si night boat ko. Mga super chatter and members. Uy, nakaano ka na, 3 hours. Sana Ayan, all, si ano, 3 si... and 20. Oo, last na ito. Lilipat na tayo sa bingo. Wala, baka nanalo na ako. Wait. Kalimutan ko, Si Uy, Mary Ann, si oh. Reyna V talaga ang advance mag-isip sa mga ano niya guys, events niya. Ay si Mary Ann patamsak Umabot 4:50 na akong ano. PM. Umabot na akong December. Pwedeng magpatamsak ng ano Oy. doon na Magpatamsak ako magpatamsak ako ng premiere. Pwede, baba mo. Heidi, mega love shout out to you, Heidi. Oh, my J. Mary Ann on. Kanina kay Team C, 100 Gcash. Hindi ako nanalo. Marami akong kalaban. Ay nagkasunod sila. Kaninang hindi, premiere lang. Premiere ni, Ang hirap 'yun. Ang hirap yung last commenter. si PK. Look. Sinong Si Heidi pa. Heidi. Uy. Heidi! Ayan, congratulations, Yahoo! Sabi ni Heidi, oh. Ayan, congratulations, Heidi. May 20 watch hours ka kasi dinolate ng Anti-Pilipina yung 10. Tapos 10 ulit. So, 20 watch hours ka sa akin. Ayan, congratulations Wow. sa inyong lahat na nanalo. Congrats. Uy, kita ko. Ayan, at sa maraming salamat sa mga nag-member at sa nagbigay ng mga blessings. Thank you so much. Thank you, Ricardo. Yun, Heidi Joy. Ayan, parang pinakyaw nyo na ni Casey at saka si ni Casey. Parang dalawa lang Hello, kayo. Heidi. Marisa Pagatpatan, hello. Guys, lipat tayo dito. Wait lang. Baba ko yung link. Ay, lipat. Maraming tao dito. Samahan niyo ako, guys. Parang awa yun na Ay, wait. Guys, lipat po tayo dito, guys. Maglaro ng bingo. Ayan, kung gusto nyo maglaro ng ng Laro kayo bingo, dito. maglaro tayo ng bingo doon sa kabila. Ayan, thank you, Ricardo Biong, at sa lahat ng mga pumunta dito. Ayang sakit na ng lawlamunan. Kung hindi ako mag-LS siguro bukas. Uy, Shasha and Sayon. Good night. Thank you, good night Sisi, sa'yo. Shasha. Chubby V, good night. Shabby Blood, good night, Sisi. Ayan. Lipat po tayo sa gustong mag-bingo, guys. Sa gustong maglaro ng bingo, maraming tao doon. Ayan, thank you. Akyat ka doon. Case, wala. Nasa baba lang ako. Casey, akyat ka, Casey. Pakilala kita doon.
Punta ka doon. Heidi. Punta ka doon, Heidi. Bebe. Uy, ayan na oh, pinadikitan na ang iyong ano oh. Premiere oh, sana all. Ay, dikit ko na rin si Clarence sa kanya. Ay, Sana all. andun na. Waiting here. Sige na guys. Thank you so much guys. Ayan, lipat na po tayo dyan sa bingguan. Sa gustong Happy. maglaro ng bingo. Ayan. Thank you so much guys. God bless everyone. Ayan, lipat po tayo ng bingo. Dito na si Ayan, oh. Ayan, si Karen Manlod, nandito na. Ayan. Walang natira doon kasi sumugod na sila sa payment. Bumaba sila. Sumugod. Sige, bye everything. Lipat tayo dito. Bye. Baba na ako. Sige. Thank you. Sige. Okay. Thank you so much guys. God bless everyone. Ayan, lipat po tayo sa bingguan. Ayan, God bless everyone. Thank you so much. Bye. Love you all. Bye.